Hey, good evening po. It's 8:13 at ngayon ay Wednesday na naman. Welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering kung saan tayo ay mananalangin ng anything, everything under the sun. So, ayan, at re-admit ko lang si Tita Pepot. Okay. So, good evening, good evening. I-double check muna natin yung ating list. Okay, so... Pastor, okay na? Ayan, Tita, okay na. Lumipat kasi, lumipat ako ng cellphone. Ah, okay. Ano, may gusto po kayo sabihin, Tita Pepa? Kaya tinatanong ko lang sino yung pinakita niyo video. Okay, siya po si Bervena Gold or Sister Letty Bugayong. Siya po yung asawa ng kapatid ni Tita Fe. Opo. Ay, yung pinagpipray natin last week pa eh. Na nagkaroon sila ng na-hospital silang dalawa at dahil sa COVID-19. Yun nga, binalita ng kanyang anak. Si John Bugayong, kung naalala nyo, nagigitara minsan sa church dati. Pamangkin ni Tita Faye yun. At yun nga, binalita niya sa Facebook na pumanaw na yung kanyang ina. So, yun. Kaya kung gusto nyo munang magpahatid ng pakikiramay kay Tita Fe, ay please do so, unmute, and pwede niyo kausapin si Tita Fe. Tita Fe, condolence po. Thank you. Condolence, Tita. Thank you sa inyo. Yun, alam ko medyo malungkot tong gabi na to dahil namin pumanaw. So, back muna tayo siguro sa ano, sa ating mga any tawag nito, testimonies or answered prayer na gusto nyong i-share. Sino gusto magsimula? Tapos sa prayer request din kung may gusto kayong prayer request. Who wants to start? Ako po yung prayer request. Praise report ko po. Mm-hmm. On behalf of Jaya na dumating na po yung interview date niya kasi hindi niya po yun para po niya yung petition niya sa asawa niya. And then, dumating na rin po yung pinagpipray natin for the tech team sa upgrade nila for their system. So, yun po. Yes. Praise the Lord. Meron pa. Praise report. Si Hansel, Tita Hazel pala, Hazel. So, anak ko, diba? Okay na yun. Praise support and prayer request. Anybody? Ako po yung sister ko, si Ate Beth Dono. Hospital po siya dahil po yung kidney niya. Kidney failure na dahil sa diabetes. Pero nakalabas na rin siya. So, 3 araw lang siya sa hospital. Mm-hmm. Kaya lang, ano na siya. Tawag dyan, dialysis na. Dialysis. Opo. Mm-hmm. Nasa listahan po ba natin siya? Tinext ko na po sa inyo. Ayaw ko lang kung nalagay na. Check ko lang po ah. Kidney failure. Ganun. Diabetes, kidney failure. Okay. Ano pong pangalan? Tess? Tess Dono. D-O-N-O. D-O-N-O. Tess Dono. Okay. Yeah. High creatinine. Yeah. Nandito na siya. Thank you po. Anybody else? Nagusto mag praise report or prayer request? Any prayer request?
kasi yung pinag-pray po natin si Agnes Rojas. Mm-hmm. Pwede na pong tanggalin kasi free na raw siya from cancer, sabi ng doktor. Wow, sarap naman pakinggan nun. Oo nga eh. Yeah, oh. So, siguro tingnan niyo po yung nasa ano natin, nasa ating listahan. So, mag-assign na rin po ako ng prayer leader kung sino magpipray. So, siguro ilagay natin sa general prayer, ilagay natin si Tita Fe. Ilagay natin dito. Ayan. Okay. Church of the Nazarene prayer. Pastor, pass muna ako ngayon, Pastor. Po. Naintindihan ko po. Sige po, sige po. Sige po. Ako na lang ang magpipray dito. Ako na lang. Okay. So, naintindihan ko po, Tita. Si, sa Church of the Nazarene, lagay natin si Rachel. Sabihin niyo sa akin kapag nag-pray na kayo last week about dito para hindi maulit. Tapos, prayer leader natin sa first batch ng complete healing, si Jairus. Okay. Sa second batch. Okay. Okay. Sa so first batch muna, tingnan natin. Ano? Si Belma, nanay ni Conrad. Tapos, Tita Pepot. Sorry. Tita Pepot, Sister Amy, Mrs. Krieger, Pastor Bert, si Josea, kasama pa rin si Josea, si Walt, Cherry, Odette. I think tapos na yung surgery ata. So, tamirin na natin. And then, Elsa de los Reyes. Sino nakakilala kay Elsa de los Reyes? Anybody? Gallbladder stones. Sige, lagay mo na natin kasi bago yung mga yun. Okay, pagdito, Sister Fe, Cyst, left eye, na Lydia. May nakilala kay Lydia? Anybody? So, tatanggalin na natin si Lydia. How about si Arlene Haino? May nakilala si Arlene Haino? Okay, si Arlene. Si Wina, may nakilala kay Wina? Kasi baka matagal na kasi natin silang pinagpipray, baka magagaling na. Kapatid po ni Sister Rebian Pasar. Ito pong si Wina. Wina, kapatid po ni Sister LB. Ah, si Sister LB, okay. Said, may nakilala kay Said? Said. So tanggalin na natin muna si Said. Anyway, babalik naman yan kapag nag-request ulit. Okay, Lenila Samson, Danny Munoz, Chriselyn Ivara, meron ba nakilala? Opo, Pastor. Okay. Karen, si Karen, Sist Overy, okay. Tara Gonzales, tanggalin muna natin. Tara Gonzales. Hannah Lagsip. Anybody, wala? Ayan, Pastor, pwede na siguro tanggalin yun, Pastor. Okay. Si Arjan Bakale. Wala. Si Arjan. Tanggalin na si Arjan. Okay. Anyway, kung sakali naman ng mag-request, ipapalik lang natin. Para tayo sa pinag-pipray natin. Okay? So, dito naman tayo. Okay, sa dito after ni Brother Jairus, si Sister Amy. Okay, nalagay ko din pangalan mo, Sister Amy. Sister Amy. Ayan. Tapos pagdating dito, healing ulit. Okay, Laura Chipres. Hello, Pastor. Po. Narinig niyo ako? Apo, narinig ko po. Kanina pa kasi ako tumatawag sa inyo. Pastor, pa-correction lang yung sa aking prayer request. Kasi I'm undergoing so many lab tests. So, sana maging okay lahat. And then, I'll just talk to you next on Sunday.
nandito po yun eh. Inayos ko na siya. Tama, inayos ko na po siya kanina. Yung tip. Kasi nakalagay biopsy pero more lab test pa. Tatanggalin ko na yung biopsy kasi meron. Hindi, kasama rin po kasi uulitin. Ah, okay, okay, okay. Cyrus, Amy, prayer leader. Okay. Balikan lang natin to. Si Laura, anybody? May kilala kay Laura? Tony, Giano. Anybody? Giano. Lourdes Alcaraz. Corazon Pineda. Si Jairus, kilala nyo? Ayan. Ayan. Si Robert Marco. Burahin na daw po si Jairus. Ako, burahin na si Jairus. Salamat. Ay, Pastor, yung Corazon Pineda, kilala ko po yun. Okay, okay. Kakalagay lang po natin last week na. Mabuti na po yung lipid ko. Salamat. Amen. So, babalik ko lang si Corazon Pineda. Okay. Balik natin si Corazon Pineda. Corazon Pineda. Ayun. Si Lourdes Alcaraz, Tony Lubiano. Okay. Ang yeah. Ayan. Si Tess Dono, ito yung binanggit kanina ni Tita, kapatid niya. Okay, si pag-alagin natin dito. After ni si Amy, si Sister Pepot. Ayan. Okay. Ito saan ako? Lalabas pa, Tita, yung pangalan niya. Ah, okay. Okay. Si Jairus po, pabura na po. Ah, si Jairus. Okay, burahin na. Hindi na po masakit yung likod ko. Nakatulog na. Opo. Ito, sa cancer. Asan dito yung ano? Anong pangalan ng gumaling? Agnes Rojas po, gumaling na. Agnes Rojas, number 9. Number 9. By Agnes. Bless you. Pero yung iba... Okay, hindi tayo basta-basta magtatanggal sa list ng cancer kasi alam niyo naman ng cancer, hindi siya na nawawala unless magbigay sila ng update sa atin. Kung hindi magbibigay na update siguro after 6 months eh pwede nating ano. Ay, sorry, Tita. Nag-message pala kayo. Pastor, you can't hear me. Oh, hindi ko kayo marinig kanina kasi ano, pero ngayon naririnig ko na kayo. Yun lang kasi yung earphone, pagka gumagalaw kayo, shh, kumaganon. So, nagkakaroon. Oh, wala. Tapos, dito tayo sa COVID-19. Ito yung pinagpipray natin, si Lady Bugayong ngayon. Rest in peace. Ang pray na natin ngayon sa kanya ay comfort and peace for her family dahil siya ay kinuha ni Lord. At si Adolfo Bugayong, ito yung nagpa-piano kanina para may idea lang kayo. Yan yung kapatid ni Tita Fe, yung kamukha ni Brother John. So ipapipray natin siya kasi may sakit pa siya hanggang ngayon. Tita Fe, any update kay sa kapatid niyo pong si Brother Adolfo? Oh, we he needs further prayer, Pastor, to strengthen him more at saka yung complete healing, magkaroon siya ng complete healing. Complete healing. Kasi nasa under oxygen support pa pala siya eh, pero he is much much better than he used to be, Pastor. So, ilagay natin dito. Hello, good evening, Anastasios. Good evening po, Pastor. Good evening po sa lahat. Pasensya na po na late. Okay lang, okay lang. Ano po, Pastor Brother, si Alison muna ipati Abby kasi si Abby medyo yung ubo niya, papray na din po. Oo, sama natin. Thank you po. Ibigay na natin kay Sister Jasmine po. Sister Jasmine, anong spelling ng Jasmine mo? J-A-Z-M-I-N po. Okay. Z. Hindi yung Jasmine Aladdin. Jazz. Hindi po. So ilagay natin dito si Brother Aldrin Sortro. Aldrin Sortro.
Okay. Namuto ko na yung spelling ng throat. Tama ba spelling ko? Ng throat. Wala, nawala. Okay. Nasaan ako? Sali lang. Complete healing. COVID. Personal. Dito na tayo sa personal favor. Meron ba kayong prayer about personal favor? So, nandito pa rin. Ito si Jeffrey Francisco, anak to ni Brother Rene. Okay. So, ito pa rin. Itong new home. Ilagay ko na dito yung ikoy. Ba't nawala? Ikoy. Ito po yun, Tita Pepot and Stephen away from COVID scared doctor's appointment. Ayan, ilagay ko na. Meron pa po kayong idadagdag sa special favor request? Kapatid. Pastor, kay Stephen, na sana dumating na schedule for interview. Ah, yes. Andito na siya sa immigration. Andiyan na ba siya? Andito na po sa ano. Ah, okay. Dito sa bandang babayan eh. Okay, meron ba nagbubuntis aside from Via Plan and Christina? Ito yung mga ikakasal. Meron ba kayong alam na ikakasal? Okay. Business na gusto yung ipag-pray. Meron ba kayong alam? Okay. Pero yung sa kasal, Pastor, tanggalin muna yung kay, ano, kay words. Matagal pa yun. Muna. Yeah. Ayaw pa ni Pastor. Ayaw pa ibigay si baby niya. Pag natanggal na yung quarantine, ipapabalik ko. Okay, blessings. Pastor, kung pwede ko nga lang isama si Faith eh. Kaso wala pa eh. O nga, no? Pag-pray ng ano? Pag-pray na lang natin yung dalawang babae. Pagkaroon ng... ng groom. Oh, ng groom. ng groom. Lagyan natin dito si Allison. Yan. Special favor request. Nakikita niya na may name niya. Dito sa protection, sa ano, excuse me. Balik tayo. Tita Amy. Tama, anak niya to. Tita Amy. Tapos balik na. Ako si Sister Malaya. So, lagay natin pa kay Tita Pepo. Ako inubo. So, lagay natin kay... si Jasmine ulit. Ay. Mimi. Good. Jasmine. Okay. Pagdating dito. Then, meron ba kayong ilan lang nagbe-birthday pa bukod dito sa nakalista dito? O kaya eh, nag-anniversary. So yung ipag-pray natin. Ay, sama natin yung ano, kapatid ni Rachel. Diba? Anong pangalan nun si ano? Jorel po and Liana. Jorel po. And Liana Scaraga. Ilang taon na silang kasal? 2 years po yan. Hindi ko po kabisado. Sabay din yun, ano? Opo, parang kung, opo, 2 years. Sila Jaya po, 1 year pa lang. Sila magkasunod. Opo. Ayan, tapos dito, and then si Pastor Bert. Ako na mag-pray dito, si Pastor Bert na ang closing prayer and benediction. Okay, game na ba kayo?
Sa pastor, sa cancer po yata, wala po yata naka-assign doon. Sa cancer, tingnan natin. One check lang natin. Okay. General prayer, church of the Nazarene. Complete healing. Oh, yeah, yeah, cancer. Good job. Na-check mo. Lagay natin si Rachel, siya nakapiti. Dito. Ayan, kumpeto na. Ayan. Oh, so, punta na tayo, dako na tayo sa ano. Tita Pepot, ikaw ata naka-assign ngayon. Ready ka ba? Ako ba? Binigay ko kay... May first date ikaw ba nagbigay nung kay Pastor Tin? Yung alin, Pastor? Yung kanina. Double check ko lang ha. Ito, fourth Sunday. At fourth Wednesday, Pepo. Ito, Second Corinthians. Yeah. Oh, yan. Ikaw nga. Kasi hindi sila yan eh. Si Pastor Tin yata ang nagkarga niyan. Oo. Nag-edit siya kanina. Okay, Tita Pepo, the floor is yours. Okay. Let's pray. Heavenly Father, we praise you, Lord. We thank you. I pray, O Lord, for wisdom. I pray, Lord, na although ibibigay ko pong verse, sharing ko lang po, Lord, I pray for your Holy Spirit to give me the wisdom, Lord. Thank you, Lord, for our prayer meeting tonight. We lift them all up to you, Lord, in Jesus' name. Amen. Medyo simplify ko lang, Pastor, ha? verse natin for today is 2 Corinthians 12:9. My grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weakness so that Christ's power may rest on me. Dito po, it's regarding Paul's heavenly experience kay Lord nung na-meet niya si ang God on his way to Damascus. So, to prevent Paul from being conceited about the knowledge na na-reveal sa kanya na hindi niya masabi sa mundo, God gave him some thorn in the flesh. Hindi lang natin alam kung physical, emotional, or whatever. And then he pleaded with God 3 times to take away this thorn in the flesh. But God told him, my grace is sufficient for you. My power is made perfect in your weaknesses. In fact, God can give Paul everything that he needed to endure suffering. Kagaya nung when he got converted, diba, the more he became strong, kahit yung mga taong pinahirapan niya, yung mga inatake niya, ganyan. But still, the more, nagkaroon siya ng strength para i-share yung goodness ng Diyos. Kaya itong verse na ito ay para talaga sa kanya ibinigay. So, yun lang po, Pastor. Ang takeaway ko dito, our weakness became strong when we depend on God. We just become weak when we rely on ourselves. The only thing that can make us strong is His living water, which is the Word of God. We should not expect hardship in life because when we follow Jesus to keep us, because when we follow Jesus, it will keep us away from discouragement. And we should also remember that when we follow Jesus, trials, hardship will come to test how far we can handle it. So, but if we pass the test, that's the time we will receive the pure joy that He promised us. So, ang question ko, what problem in your life are you powerless to change? Hmm. Have you released them to God? Yun lamang po, Pastor. Ang tanong yun ah. Oh, sinong gusto sumagot? So, dapat ang gusto niyong isurrender sa Panginoon. Sabi kasi, your strength is made perfect in my weaknesses. Your grace is sufficient. Ibig sabihin eh. Yeah, maganda mo, may define din natin ang ibig sabihin ng grace. Sagutin niyo muna yung tanong ni Tita Pepot. Ano ba daw ang gusto mong i-surrender kay Lord? Ako
Ako po, Pastor, yung weakness ko po sa katawan, yung mga physical defects, mga sakit sa katawan, lahat na nararanasan ko. Mm-hmm. Sinusurrender ko sa kanya lahat kasi wala akong power, wala akong magagawa, kundi surrender ko sa kanya. Siya nang bahala. Amen. Dahil mahina ang tao, mahina sa hindi tayo makaiwas sa mga sakit, ganyan. Mm-hmm. So, kaya pasa ko na lang sa kanya yung bola, Panginoon, bahala ka na. Mm-hmm. Bahala ka na sa mga nararamdaman namin, sakit, mga suffering, ganyan. All these things. Mm-hmm. Ay, siya na pong bahala. Okay. Yan po. Saka, tita, kahit na yung malalakas eh, minsan, di ba, pag sanda po lang ng sakit, minsan eh, talagang ginugupo sila ng sakit. Di ba? It doesn't mean na mahina ka physically, eh, hindi ka na magsusurvive. No? Kasi nga yung pagkakasa ng Diyos, eh, baga, sinusurrender mo sa kanya. Amen. Anybody else? Ano masasabi nyo doon sa senior ni Tita Pepot? Narinig ako, Pastor? Ayan, pa, narinig po kayo. Ayan. Hindi ko kasi alam kung ano yung unmute, tsaka mute. Ako, Pastor, yung talagang ever since yung fear. Kasi talaga nagkaroon ako nung sa Philippines, bata pa ako sa nervous kasi sa incident na nung bata pa ako, mayroon incident na nagkaroon ako ng nervous. Yung fear. Although nandito na ako sa US ng almost 23 years, mag-isa lang ako ganyan, pinipilit ko kung naging malakas kasi wala naman ako ibang tatakbuhan, ganyan. So ngayon, marami akong fear na pinipilit kong talagang ipinapipray ko na mawala. Although, hindi naman talaga natin maiwasan na hindi magkaroon ng fear, pero we should be strong kasi lalo ako, Lord, malayo sa mga anak ko. Si Stephen, ayokong makita niya, may takot ako kasi isa ding nervous yan eh. Kaya sabi nga ng mga anak ko, Mama, isinama mo pa si Stephen sa tabi mo, kaya nagiging nervous. Kaya yung fear na yun, kahit may takot ako, sinusupress ko kasi ayokong makita ng bata dahil mag-develop din sa kanya yon. Kaya yun ang parati ko pinag-play. So far, nawala naman yung takot ko sa mga ghost na noon. Kasi di ba pinalaki tayo may mga ganyan, nawala na yun. Yung mag-isa na na-overcome ko yun, nag-iisa ko nung wala pa yung pamilya ko dito. So, yun yung Pastor. Although from time to time, lalo ngayon, marami ako pinagdadaanan, may fear pa rin ako. Yun ang pinag-pray ko. Fear will paralyze you. Yeah, ako dati sa kidlat tsaka sa kulog. Paralyze ako yun ng bata ko pag may kidlat at kulog. Yeah. As in, napaparalyze talaga ako. Hindi ako kagalaw. Oo. Medyo weird siya, pero talaga, literal, fear will paralyze you. Pero sa buhay natin, totoo yun. Pag puno tayo ng takot, it will paralyze us. No? And that is one best example na isurrender. Yeah. Kasi napapasok ko rin, Pastor, di ba, sabi nila, fear is a sin. Kasi wala tayo, nawawalan tayo ng tiwala sa Diyos. Worrying. Yeah. Worrying is a sin, ano? Tsaka, worry pala, worry. At saka, yung kumbaga mahayaan mo na matakot kasi hindi naman kasalanan dahil siyempre pakiramdam yan eh. Pero yung hayaan mo na yung takot ang mamayani sa buhay mo at hindi surrender sa Panginoon, ayun ay pagpapakita ng walang tiwala sa Panginoon. No? So kailangan yung takot mo, lalo na pag kinalakihan mo, takot ka sa multo, mga ganun. Yeah, mga ganun yan. Sa Panginoon. No? Kasi, talaga totoo yung Pastor. Lumaki ako takot sa multo dahil pati na pinanakot sa amin noon ang katulong namin yun. Eh. Lalo na sa kultura natin, malalim ang yung multo-multo na yan, zombie-zombie, mga aswang, manananggal, tik-tik, yung ano yung kumakain ng ano yung sabi nila yung nasa bubong tapos kumakain ng bata. Bata ng baby, ng sanggol. Tik-tik-tik nga yung Pastor. So, malalim sa kultura natin yan. So, dapat yun inaano sa Panginoon.
Yan. Yan. Hindi ako natatakot sa patay. Eh. Natatakot ako sa buhay. Kasi ang patay, hindi ka naman pwede saktan. Patay na yun. Ang buhay, yun ang pwede manakit sa'yo. Di ba? So, anybody else? Anong gusto niya i-surrender sa Panginoon? Para yung kanyang power ay maging perfect sa inyong weakness. Meron pa? Attorney, naniniwala ba kayo na yung mga patay pwedeng bumalik, nagpaparamdam sa mga pamilya niya, ganyan? Una, ano bang sinasabi ng Bible? No? Yun kasi yung pinaniwalaan natin, absolute truth. No? Para sa akin, ang isang patay, imposible nang makabalik sa dito sa mundo na to. Kasi bigyan kayo ng isang concrete story po dyan. Yung usapan, Lazarus, yung poor man, at saka yung rich man. Tapos si Lazarus nandun sa ano, sa heaven, sabi niya, Lazarus, ang init-init dito, pwede bang i-dip yung daliri mo sa tubig tapos para kahit konti lumamigman yung pakiramdam ko, kasi nga nasusunog yung kaluluwa niya. No? Kumbaga, ang sabi doon ay meron chasm or barrier, ibig sabihin na kung sino ang nasa langit ay hindi pwedeng makapunta sa impyerno. At ang impyerno, hindi pwedeng makapunta sa langit. So once tayo namatay, meron tayong kalalagyan at hindi na tayo pwedeng umalis doon. So kaya yung sinasabi na nagiging paru-paru pa at napapakam o inihila yung paa nyo habang kayo tulog, yun po ay tinatawag ng mga nakaugaliang kwentong barbero na lang. Pastor, may kukwento ko, pero how can you explain this? Hello, Pastor? Nung mamatay si Ben, 2016, nasa office ako. Ang office namin, Pastor, closed. Sarado, hindi na bubuksan ang bintana. Meron kaming trap door before going to the office. Mm-hmm. Bakit nagkaroon ng paru-paro sa trap door namin? Mm-hmm. Yun hindi ko maintindihan. Paano? Saan ang galing ang paru-paro? Eh, walang paru-paro sa building namin dahil puro closed door, closed windows kami. Mm-hmm. And then usually, nai-relate natin sa mga nawalang kamag-anak natin, kaibigan, yeah, mahal sa buhay. Ano? Siguro, magandang tanongin natin siya, yung mga science teachers. No? Bakit may paru-paro? Kahit naman kasi saan, nag-mutate yung mga yan eh. Dahil, di ba, nagiging ano muna sila, larvae, tapos pupa, tapos hanggang sa maging beautiful butterfly, di ba, caterpillar yung mga yan. Tapos, kumbaga, nasiksik kung saan-saan, no? Maaring, tsaka ang buhay niyan, maikli lang, alam nyo ba yun? Pagka lumabas yung kitahan niya, eventually, mamatay agad. Pero ang paru-paro naman, moth na kadalasan nakikita natin kung saan-saan, no? At pero may idea ka nga kasi tayo, nakikita natin ang paru-paro kasama ng mga bulaklak, ng mga garden, na-identify natin doon. Kapag nakita natin sa loob ng bahay, unusual. Pero kung tanongin mo yung science, usual ba talaga na nandun sila? Hindi naman. Kahit saan sila matagpuan mo kasi nga pakalat-kalat naman ang paru-paro. Yun lang, dahil unusual siya nakikita mo sa bahay o opisina, nai-relate mo ngayon doon sa sitwasyon mo dahil nga kasi ganito po yan, may subconscious thinking ka na naiisip mo na pumanaw ito mahal mo sa buhay, siya lagi naiisip mo. Kaya anything na kahit butike, paru-paro or asong itim or ano paman or merong isang nagmagandang loob sa'yo nagbigay ng panyo o ng coins o whatever, sabihin mo ay anghel yun, pinadala niya, siya siguro yun. Kumbaga, we love to identify with that. No? Well, there's a psychology behind that na doon natin ay identify. Pero ang pupuntahan naman natin bilang Kristiyano, yung salita ng Diyos. Kumbaga, ano ba sinasabi patungkol doon? Linaw-linaw na wala daw makakatawid, no, sa hell or sa heaven. Hindi ka makakabalik, no, dito sa pinagmulan mo.
So maghihintay ka sa ano, sa kumbaga sa bagong heaven and earth, and yun, imposible mangyari yan. So pagpatay, patay na, nasa Panginoon na, di ba? Nasa paradise na. Kung mananampalataya, kung di mananampalataya, eh nandun sa hell. So meron ka daw choice. Kung gusto mo smoking or non-smoking. So, dapat eh doon tayo sa non-smoking. Okay, thank you. Anything else? Pwede po magtanong. Sige po. Sabi na rin lang po yung ano, yung heaven and hell, kasi po may kaibigan po ako na may mental disorder. Uh-huh. Tapos eventually nag-Christian din po siya. Tapos eventually nagpakamatay siya po. Uh-huh. Tapos tatalo po kami dito kung saan pa siya napunta, sa heaven o sa hell. Tapos kasi may mental disorder nga po siya. Hmm. Tapos may bipolar disorder siya, parang gano'n. Tapos hanggang sa hindi na po namin napag-decision ako, hindi namin napag-agree ako nasan ba talaga siya. Na naginip po ako isang gabi. Hmm. Hindi ko po alam kung sa isip ko lang ba yun o yun nga, sabi ni tinatanong ko kanina kung nakakausap ba tayo ng mga nagpag-message ba sila sa atin? Kasi nag-message po siya sa akin ba? Sa pakikinig ko, sabi niya. Parang wag ko daw siyang tularan kasi daw nasa, binuksan ko po yung closet ko. Nandun pala siya sa hell. Mm-hmm. Kinuwento ko po ngayon sa kanila. Ah, nandun siya. Yun na siguro po yung sagot sa pinagtatalunan namin. So hindi ko po alam kung valid ba yun. Kung ano ba ang sagot talaga. Mm-hmm. Hindi ko po alam eh. Yeah. Actually, unang-una, i-clarify natin na ang pagpunta ng tao sa heaven or hell ay it's between God and that person. No, walang makakapagsabi kasi categorically sasabihin natin si Pastor Bert, pag kinuha ni Lord pupunta sa heaven kasi mananampalataya siya. That's categorically. Pero we don't know, alimbawa nagpapanggap lang pala na mabuting tao si Pastor Bert. Alam mo, sa gabi pala lumalabas yan, pumapatay ng maraming tao. Hindi natin alam, di ba? Hi, Pastor Bert. It's between God and the person lang. Talaga, yun lang talaga yun. Kumbaga, ikaw lang at ang Diyos na nakakaalam. Well, hindi tayo pwedeng maghusga. Ngayon, pagdating dun sa mananampalataya, sa believer na nagpakamatay, no? Para sa akin, from the word itself, believer. So, inaccept niya si Jesus as a personal Lord and Savior, kumbaga. Ngayon, kung wala kang mental disorder, tapos pinatay mo yung sarili mo, I don't know, I would say probably, yes, maaaring hindi ka makapunta sa heaven kasi that's a violation of God's will. But if it is a mental disorder, kasi ang mental disorder, hindi pa masyado siya naiintindihan ng buong. No, kumbaga, parang halimbawa, ang tao ikinamatay, COVID-19 or hika or sakit sa puso, it's a disorder. So, sasabihin mo ba, hindi siya pwedeng pumunta sa hell? Ano niya? So, kumbaga, may mga pagkakataon na hindi niya makontrol yung sarili niya at nakakapatay siya or napatay niya yung sarili niya or whatever. No? I would love to see that person in heaven kasi believers eh, alam. So maring hindi niya makontrol yung sarili niya o ano. Malala talaga, Pastor, malala po yung as in hospital na po mga multiple times dahil sa ganung urge ba. Yan kasi pero ako. Go ahead. Pero pag nakausap niya siya, nagpunta na po sa church yun eh. Ah, ganun. Mga 3 months before po siya namatay, nagpunta po sa church natin. Nag-surrender siya kay Lord, everything. Tapos, na-hospital siya uli. Tapos, hanggang sa talagang, ayun na po, hindi na na. Kasi, para sa akin, gentleman ng Panginoon eh. Kasi deal niya yun eh. Hindi naman sa atin galing yung deal. Sa kanya galing yung deal eh. Ba't niya ipi-break? Di ba? Sabi niya, accept me as your personal Lord and Savior. Di ba? So, because of mental illness, nawalan siya ng control sa sarili niya, no, kumbaga, nasa Panginoon yun. Choice ng Panginoon yun. Judgment niya, judgment call niya kung i-accept niya sa heaven o hindi.
Pero ako, hindi ko sinasabing nasa heaven siya or nasa hell siya. Sinasabi ko, I wish makita ko siya sa heaven dahil he's a believer. That person is a believer. Alam mo, iba kasi yung talagang tinalikuran yung Diyos eh. Iba yun eh. Ito, inaccept eh. Alam mo, tapos meron lang disorder. Diba? Nangyari yan kay Ted Bundy. I don't know if you're kilalin si Ted Bundy. Matindi yun. Araw-araw nang re-rape yun tsaka pumapatay ng babae. No, pero naging Christian siya. Ngayon, paano may judge yung tao? Diba? Sinili ano siya eh. In-execute siya eh. Paano may judge yung tao? Saan siya pupunta? Diba? So, kumbaga, it's between the person talaga at si Lord. Pero ako, I hope na sana yung mga Kristiyano na nagpakamatay, sana makita natin sa heaven. One classic example, yung anak ni Rick Warren. Yeah. Mm-hmm. Oh, hindi lang yun. Lately, sunod yung nagpakamatay na pastor. Pinabukta niya sa real life. Lahat ng mga mega churches, na ang bata nung anak nila, ang diliit, diba? Senior pastor, what, 35 to 40 years old, 40 to 45, they're young. Nasa prime ng kanilang career, ng ministry. And then, they just simply killed themselves. Sabi mo? So, yun, tatlo yun, sunod-sunod, tatlo, apat. No? So, how can you judge? Diba? Na parang, kasi ano sila eh, nasa state sila ng depression, nasa state sila ng mental illness and everything. So, I don't know. Probably, kasi violation of God's will, yeah, they can go to hell. But if you look at the other side, teka, believer sila eh. So, it's the judgment call of God. And who are we para questionin si Lord? Diba? Parang pagdating mo ba doon sa heaven, hey, Lord, teka, bakit nandito si Rachel? Yeah, hindi mo pwedeng questionin si Lord eh, di ba? Kumbaga, eh, sinong gusto niya makasama eh, di ba? Di ba? Bakit siya magnanakaw last 2 minutes lang ng buhay niya? Tumanggap pa. O, di ba? Sabi niya, see you in paradise. So, ganun din yan. Kumbaga, pero pagdating nga doon, hindi na sila makabalik dito. Kaya wag na tayong umasa na ano, na makakasama pa natin sila, whatever. I don't know if that is it will qualify na nag-message siya sa iyo sa panaginip, no? Kumbaga, well, ko alam kung may kapangyarihan ba yung kaluluwa na gawin 'yon. Alam mo 'yon? Kumbaga, hindi ko alam. Kumbaga, or maaring bang na hinayaan ni Lord 'yon na kasi ang sabi doon ng rich man, 'di ba, naalala niya sa story. Pwede bang ano, sabihan mo yung mga kapatid ko, bumaba ka uli sa lupa. Tapos sabihan mo yung mga kapatid ko, magbago na sila para hindi sila pupunta dito. Diba? So, nagre-request lang siya no, sa base sa story. Wala siyang kapangyarihan na puntahan yung mga kapatid niya. Parang gano'n. Good evening, Tita Elvi. Okay, meron pa? Good evening po sa lahat. Good evening. So, balikan lang natin yung verse ni Sister Pepot. Ayan. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in your way. Okay. So, ayan. Magandang pag-usapan dito. Ano yung grace? Ano yung sufficient for you? Ayan. Pero anyway, hindi na tayo. Unless may gusto kayong itagdag, meron pa ba? Same pattern pa rin tayo ng pananalangin. Sabi nga dun sa Ama namin, yung pattern na binigay ni Jesus, how should we pray, Lord? Diba? Alam niyo na, pamilya tayo lahat dun sa Ama namin, sumasalangit ka. So, acts, ACTS, Adoration, Giving, Adoration. And, ayan, Tito Pepot, medyo imunit kita. Kasi pag gumagalaw po kayo, ang kanon? Pero mamaya po, pagkain na po, i-ingit nila po. Ayan, start po tayo sa adoration, praising God, contrition, asking for forgiveness, thanksgiving, showing God's gratitude, showing God our gratitude, and supplication, asking God for a favor. Yun na yung mga prayer request natin. Okay? So, ready na ba kayong manalangin?
Ayan. So, sandali ah. Ipalit natin yung isang meron kasi na doble. Ayan, sister. Ayan. Ito to. Rachel, palitan kita isang prayer item mo. Ipalit ko si Sister LV. Ayan. Okay. Cancer. Ayan. Yan yung inanong mo kanina. Na-check mo. Okay. Wala ng prayer request and praise report. Magsisimula na tayo sa general prayer. Okay. Let's start. Manalangin po tayo. It's 8:59. Hallelujah. Hallelujah. Our gracious Heavenly Father, Lord God, we acknowledge your presence tonight. I just want to praise your name, Lord God, and lift up, Lord God, in heavens. Your greatness, your prowess, Lord God, and you are the King of Kings. Acknowledge that you are the King of Kings and Lord of Lords. As a family, as a church, we are asking for forgiveness, Lord God, for everything that we thought of, we said, we did, that is not pleasing in your sight. Hingi po kami ng tawad, Panginoon. Bibigyan ko po kayo ng 30 seconds. Para sa inyong isip ay humingi ng tawad personally sa Panginoon kung meron siyang dinideal sa inyo na gusto niyong ihingi ng tawad. Your 30 seconds to 60 seconds starts now. Yun din, Panginoon, nagpapasalamat kami sa mga na-receive namin sa iyo, patuloy na natatanggap, at patuloy pang matatanggap, Panginoon. Dalangin namin na sa Thanksgiving na to, Panginoon, magkaroon ng gratitude sa puso ng lahat ng tao dito sa mundo. At matutong humingi ng pasasalamat sa iyo. Magbigay pa sa salamat sa inyo, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, ng mga susunod na pabor, healing, mga special requests, Panginoon, mga personal requests, Panginoon. We lift up to you, Lord God, itong pandemic na to, Panginoon, na stop the death, stop it, and kayo pong huminto, magpagaling sa lahat na may sakit ng COVID-19. Maging effective yung dalawang naging vaccine, yung booster, pati yung sa mga bata, gawin niyo pong effective, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, yung mga nakaraang mga trials, yung mga about racism, yung mga nakapatay dahil sa hate, Panginoon, sa kulay ng balat. Inaangat namin sa inyo yung mga mayroong Asian hate dahil sa COVID-19, yung mga itim na naging biktima na may galit din sa puti. Yung mga puti na may nambibiktima at may galit sa mga kulay na iba sa kanila. At ganun din po, Panginoon, na kahit anumang kulay na merong galit sa ibang tao na ibang kulay, Panginoon, alam namin na hindi po ito ang inyong intensyon at kayo po mismo ay hindi magpo-promote ng racism. Dalangin namin, Lord, na kayo po ang kumausap sa puso ng bawat lahat at bigyan payapa ang puso na magkaroon ng wag po magkaroon ng prejudice sa bawat isa. Lalo na dito sa Amerika, sa Europe, Panginoon. Dalangin namin ng mga wars na nangyayari ngayon.
patuloy na economic recovery dahil sa ginawa ng COVID-19, Panginoon, na bumaba ang presyo ng gas, ang mga immigration laws ay maging umayos, Panginoon, dito sa Amerika. Ang parating na eleksyon sa May next year, Panginoon, sa aming bansa, at ang dispute sa West Philippine Sea, Panginoon, ng China at ng Pilipinas at iba pang nasyon ay maayos, Panginoon, sa pamamagitan ng kapayapaang mamapayapang pag-uusap, Panginoon, at paggalang sa batas, Panginoon. Dalangin namin yung mga kandidato sa eleksyon na pag mag-away-away bagkos magpakita ng kanilang mga magandang plano para sa aming bansa para makapili na maayos ang aming mga kababayan, Panginoon. We pray for spiritual revival, specifically personal revival sa amin bawat isa, and then as a family, as a church, kaming La Filnas, magpadala po kayo ng revival sa church namin. Naninipo sa buong Church of the Nazarene sa lahat mga simbahan. Sa Metro LA, magkaroon po ulit ng revival gaya ng Azusa Revival. Kailangan namin ng kapayapaan sa Jerusalem. Ang Great Commission ay patuloy namin na maipatupad. At lahat ng mga tinawag niyong mag-mission sa buong mundo, Panginoon, ay proteksyonan niyo. Mag-provide po kayo sa kanila, Panginoon. Panginoon, dinadalangin namin ang Church of the Nazarene, Sister Rachel. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na pinagkaloob niyo po sa amin sa buong linggo, na pinagkaloob niyo po sa amin sa mga blessings po natanggap po namin, Lord, sa pag-iingat niyo sa amin araw-araw, Lord. Una po sa lahat, Lord, pakalinisin niyo po kami sa lahat po ng nagawa namin, naisip, nasabi po na hindi kalugod-lugod sa inyo, Lord. At maraming salamat po bukas na sinaselebrate po namin yung Thanksgiving Day. At maraming salamat po dahil we're thankful every day, O Lord. Pinapanalangin po namin, Lord, in general superintendents po namin na si Duarte, Graves, Busick, Crocker, Chambo, Sandberg, District Superintendent Greg, Senior Pastors, Associate Pastors, the board, and their family, with starting from Sister Girlie, Sister Faith, Sister Minda, Tita Pepot, ako po, sa LA Filnas, Pastor Jeff and their family, Pastor Bert, Pastor Bong, Pastor Tin, Pastor Rave, and Sister Gled. Sa English congregation po, si Pastor Josue, Pastor Dan, Michael, and Pedro. Sa Spanish congregation po, si Juan, Selena. Sa South Korea naman po, si Sungdae Kim, David Kim, and sa North Korean po, si Jongwon Lee. Sa MCB, si Sister Star, Curtis, Nick Charles Minor. Pinapanalangin po namin, Lord, yung mga taong ito na itinalaga niyo po sa aming church. Maraming pong salamat sa mga buhay nila, Lord. Alam po namin na may mga binigyan po sila ng wisdom and knowledge para gamitin po sila sa church. And pinapanalangin din po namin na hindi lang po yung growth ng LA Filnas ang ipagkaloob nyo, Lord, kundi yung ibang congregation din po, O Lord. Alam nyo po yung mga desires ng puso nila, and your will be done po sa mga bawat congregation na ito, Lord. Pinapanalangin din po namin, Lord, yung school na Citizens of the World Charter School, Silver Lake. I-bless nyo po yung mga teachers, yung principal, and yung mga students po, Lord. Protect them from COVID, Lord, sa mga kahit sa flu, Lord, sa kahit anumang sakit, O Lord. And then, pinapanalangin din po namin yung Binoy pastors and churches sa Covenas and New Hope Nas, O Lord. Hindi lang po nasa rin ang mga ipinapanalangin po namin dito, Lord, kundi lahat ng churches po na pinupuri ang pangalan. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Well, let's continue to pray for complete healing, provisions, comfort, and peace for the following people. Father Jairus. Hallelujah, Lord. Pinapuri ka po namin. Pinasasalamatan, Lord, sa gabing ito. Sa pagbibigay po ng pagkakataon na ipag-pray po yung mga tao na ito, Lord. Humihingi po kami ng tawad sa
lahat ng kasalanan ng nagawa namin, Lord. Sa Espiritu mo po, Lord, ang gift of healing is always alive, Lord. In you, Lord, we can put our trust, Lord, that you can heal us, Lord. Kayo po na nagbibigay buhay at kasiyahan sa amin, Lord. I-guide mo po kami towards better health at bigyan mo po kami ng wisdom to identify those you have placed around us to help us get better, Lord. Inaalay po namin sa inyo, Lord, si Belma na may aneurysm, nasa ICU ngayon, Lord. Bigyan mo po ng lakas ang kanyang family as well as yung kung ano man po yung nagbablock sa mga blood vessels niya, Lord. I-breakdown po yun, Lord. Kay Amy po, bigyan mo pa po siya ng mas malakas na heart. Kay Sister Fepot, we pray for good results, Lord, sa lahat pa po ng mga follow-up tests na gagawin sa kanya, Lord. Kiniklaim mo po namin lahat po na ito, Lord, ay magiging negative, Lord. Pati po yung kanyang trigger finger, Lord, pagalingin mo po ito, Lord, in Jesus' name. Pati po si Mrs. Krieger na may swallowing problem, Lord, kayo po nawa ang umipo po sa kanyang tongue, Lord, na and throat para po makakain po siya ng maayos, Lord. Pati po si Pastor Bert na may problema po sa kanyang mga veins and meron po siyang mga mass, Lord. Kayo po nawa ang magpawala po sa mga bagay na ito, Lord, na humaharang po, Lord, at nagbibigay po ng pain sa kanya, Lord. Tunay nga po, Lord, na mas wonderful po, Lord, na mag-worship po at pagsilbihan kayo, Lord, na wala po kaming sakit, Lord. Pati po si Jose Angeles na may injury po, Lord. Pagalingin mo po lahat ng kanyang mga injury, lahat po ng broken bones, torn muscles, Lord. Pagkabit-kabitin mo po ulit lahat ito, Lord, para siya po ay makabalik po sa kanyang mga activities of daily living. Pati po si Kuya Walt, Lord, na mayroong chronic heart failure. Bigyan mo rin po siya ng mas malakas na puso, Lord. At pati po yung kanyang mga gamot, Lord, na recently po na tinaasan ng mga dosage, Lord. Palakasin mo po yung kanyang mga kidneys para mas ma-digest niyo po itong mga gamot na ito, Lord, at pumuti po ang kanyang kalagayan. Si Cherry Wee, pinapanalangin din po namin yung mga good results po in favor po sa kanya, Lord, sa kanyang biopsy. Kay Elsa de los Reyes na may gallbladder stones, Lord. Kay din po nawang mag-breakdown sa mga stones na ito, Lord, para po maging okay po ang kanyang digestive system, Lord. Yung healing power mo po, Lord, ang nagbibigay po sa amin ng lakas, Lord. Lahat po ng ito ay pinapanalangin namin in Jesus' name. Amen. Amen. Let's continue to pray for complete healing, Sister Amy. Okay. Panginoon, pinupuri ka po namin sa gabing ito, Lord God. Sama-sama po kami humihiling sa iyo, Panginoon, O God. Ikaw po, Panginoon, ang aming mahihingan, Panginoon, ng tulong lahat sa aming mga problema sa buhay, Panginoon. Lord, you are worthy, O Lord God, to be praised, Panginoon. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, O God, sa lahat po ng pagkakamali namin, Panginoon. Maging yung mga hindi namin alam, O God, na nagkakamali kami, Lord God. Please forgive us, O Lord God. And Lord, we also thank you, Lord God, for the blessings that we are receiving every day, O God. Not only tomorrow, O God, but every day of our life, O God, that you are giving us sustenance for our living. You are giving us protection for all the places that we go and even in our homes, O Lord God. Thank you, Father, O God. Lord, dinataas ko sa inyo, Panginoon, itong mga kapatiran namin, Panginoon, Sister Fed Dumok, Panginoon, na may cyst sa left eye niya, Panginoon, O God, Lord, i-restore mo po, Panginoon, ang eyesight niya, Panginoon, alisin mo po, turugin mo po ang cyst sa eyes niya, Panginoon. Alam po namin na kaya mo po ito, Panginoon, na hindi mo siya pabayaan dahil
She's very faithful to you, Panginoon, O God. Lord, tinataas din po namin si Wina, Panginoon, na may lamps, Panginoon, sa body niya, O God. Tunawin mo po ito, Panginoon. At si Leonila Samson and Juanita Feliciano, Panginoon, na may dementia, O God. Lord, ikaw po, Panginoon, na magre-restore ng kanilang mga memories, Panginoon. I know, Panginoon, na hindi mo sila pababayaan maging ang mga taong nag-aalaga sa kanila, Panginoon, ng Lord God. At tinataas din po namin si Danny Munoz, O God, at si Jennifer Feliciano, Panginoon, na may kidney disease, Panginoon, O God. Lord, be their healer, Panginoon. You have healed so many people, Lord God, in the past. You are still our healing God. Still today, Panginoon. We claim healing, Panginoon, sa lahat ng ito, Panginoon, O God. At si Christeline Ibarra din po, may kidney rin, kidney disease, Panginoon, at may blindness din po, Panginoon. Hindi po namin alam kung paano mo po gagawin, pero ikaw po, Panginoon, ay parating nagbibigay ng miracle sa mga yung mga mananampalataya, Panginoon. Salamat to Lord God. We are thankful. We are claiming healing, Panginoon, sa lahat ng aming tinataas sa inyo sa gabing ito, Panginoon. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Let's continue to pray for complete healing, Sister Pepon. Kindly unmute po. Yeah, okay. Naririnig niyo ako, Pastor? Heavenly Father, I lift up to you, Lord, si Corazon Pineda na mayroon cyst ears. I pray, Lord, na kung ano man itong cyst na to, Lord, tunawin niyo po ito, Lord. At huwag niyo po, Lord, hayaan na masira ang kanyang pandinig. Heal her, O Lord, your healing power be upon her ears. At naniniwala po ako, Lord, na walang imposible para alisin niyo po ang cyst na ito, Lord. I lift up to you si Robert Marco na may fluid sa lungs. Lord, I also pray for him, Lord, na kung ano mong fluid na ito. Sana po, Lord, mawala ito, matanggal, para hindi po maapektuhan ang kanyang lungs. Bigyan niyo pa rin po siya, Lord, ng longer life. And I pray, Lord, na your healing be upon his body, upon his lungs, O Lord. I lift up to you, Tess Dono, may high creatinine. I pray also, Lord, na maging normal po ang kanyang creatinine, Lord, na maintindihan niya po, Lord, ang mga bawal na kainin para hindi po tumaas ang kanyang creatinine at matuto po siyang alagaan at bantayan ang kanyang mga kinakain, Lord. Bigyan niyo po siya, Lord, ng strength para labanan ang tukso ng pagkain para hindi po, Lord, tumaas ang kanyang creatinine at maging normal po ito, Lord. I also lift up to you si Brother Aldrin for sore throat. Lord, I pray, O Lord, na tanggalin niyo po itong sore throat na ito, Lord. Kailangan po namin siya, Lord, sa worship. At naniniwala po kami, Lord, na at this very moment, gagaling po ang sore throat niya, Lord. Huwag lang po niyang tabayaan, uminom ng mga malalamig kung hindi dapat. At ipag-pray din po niya, Lord, na i-claim niya, Lord, na gumaling ang kanyang sore throat. Kaya naniniwala po kami, Lord. Lahat ng prayer request na ito naririnig niyo, itinataas po namin sa inyo, Lord. At kayo lamang po, Lord, ang pwedeng magtanggal ng lahat ng sickness na ito, Lord. By your power, O Lord, we are healed. In Jesus' name, amen. Let's continue to pray for complete healing from cancer. We thank the Lord for one cancer na nag-request sa atin na pinagaling na ng Panginoon at cancer-free na. And yes. We still have 15 cancer patients. Sister LV? Kindly unmute po, tita. Panginoon, patuloy po kaming lumalapit sa inyo sa araw na ito. O Diyos, inadakila po namin kayo. At ano man po ang nakikita nyo sa aming mga puso na hindi tama, O Diyos, ito po inyong linisin. Kung kami po may kalayaang na lumapit sa inyo at madinig nyo ang aming mga panalangin. Kayo po aming pinupuri sa araw na ito at tinadakila, O Diyos. At aming din pong itinataas sa inyo complete healing po sa lahat ng sakit na cancer ng aming mga
kapatid o Diyos. Alam po namin, Panginoon, na wala pong imposible sa inyo. Kayo po ang aming dakilang manggagamot, Panginoon. Lord, we uphold them to you in to you right now, Lord. Lahat po sila na may sakit o Diyos. Si Alec, si Vina, si Senith Sarabia, si Elaine, si Beth Bocalan, si Aiza, Madlang Awa, si Angie Golden, Regina Crowley, si Mila, si Lynn, si Daniel, si Sheila, si Tulipat, si Sheila Tulipat, Doreen Sheila Torres, Diane's husband, Mike C. Panginoon, kayo po ang nakakaalam sa kanila, ano pang po ang kanilang nararamdaman ngayon. Kung meron man po silang pain na nararamdaman ngayon, oh, just comfort them, Lord God, and encourage them. Give them courage, Lord. Alisin niyo po yung mga pain, yung mga inflammation, yung mga ibalik, alisin niyo po yung mga abnormal cells na nawala sa kanila, na nasa kanilang katawan. Alisin niyo po yun, Lord, at pagalingin niyo po sila, at kayo po ang aming dinadakila. Pagkat alam po namin, kiniklaim po namin ang inyong mga promises, O Lord. We claim your promises right now, Lord God, that because of your stripes, we are healed. Lord, we trust in you alone, O God, na alam po namin na kayo ang kumikilos sa kanila, that you will embrace them, that you will just heal them right now in the name of Jesus. Complete healing be upon them, Lord God, because we trust you, and that they may come to know you more, and they may come to love you more, Lord God. In the name of Jesus, we pray for all these people, Lord God, na may mga cancer. Complete healing, Lord. Salamat din po sa mga iba na aming pinalalangin na inyong dininig na sila'y gumaling na, O Diyos. Kami po ay nagpupuri sa inyo sapagkat tunay na ikaw ang aming manggagamot, O Diyos. Salamat po sa kagalingan pa ng aming mga kapatid. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po, O Diyos. Let's continue to pray for complete healing from COVID-19. Last week, pinag-pray natin si Sister Letty. Kahapon na kinuha na siya ng Panginoon. Instead of healing, ay panalangin natin ng comfort and peace for their family. At patuloy natin panalangin si Adolfo Bugayong, na kapatid ni Tita Faye, na for a full recovery at complete healing. Sister Letty? Yes, Father God. We praise you and worship you, O God. And patawan po ninyo kami sa aming mga kasalanan. Linisin niyo po ang aming mga puso. And maraming salamat po sa nalagting ng Diyan para sa amin. God, inilalapit po sa inyo na rest in peace kay Letty Bugayong, na ang kanyang family ay yakapin po ninyo. Magkaroon sila ng peaceful life and maging maayos po ang kanilang mga nararamdaman na ma-feel nila ang inyong love na galing po sa inyo, God. And patuloy namin itinataas sa inyo si Adolfo Bugayong na patuloy na makarecover siya sa kanyang sa COVID-19 na to, na mawala na, na total healing na po siya, God. In Jesus' name we pray. Amen. Let's go now for personal supplication. Let's start with a special favor request. Alison? Lord God, we praise you. We worship you, Lord Jesus. Lord, sorry kung may mga nagagawa man kami hindi magaganda. Sorry kung mayroon kami mga sa loobin. Mahirap man, Lord Jesus Christ, pero I'm surrendering, Lord God, all of that. And then, kung may mga worries man kami, Lord Jesus, patawarin niyo po kami kung minsan nakakalimutan po namin na nandyan kayo na umagapay sa amin, na patuloy pa rin kami nag-worry. And Lord Jesus, patawarin niyo din po kami kung meron man kami na iisip o nasasabi na hindi maganda, Lord God. At salamat po dahil pinapatawad niyo po kami. Kahit ilang beses po kami nagkakasala, mahal niyo pa rin kami. Salamat din po, Jesus Christ, sa mga miracles na pinapakita niyo man sa amin, Lord God, o hindi, Lord God. Salamat po sa blessings na binibigay niyo sa amin, na may natitiran kami, may mga nakausok kami, may mga nakakasama kami. At mga
blessings for Lord God na visible and not visible, Lord God, and that you keep showing us that you love us. And I pray, Lord God, for this following people, Jeffrey Francisco, na mapasa po niya sana ang IELTS niya. Bigyan niyo po sila ng focus, Lord God. Gabayan niyo po sila, Lord God, while taking the test in person man or kung sa computer man, Lord Jesus, na walang makakahad lang sa pagpasa nila sa test. You will guide them. You will look after them. Kay Kuya Jairus po, kay Ate Rachel, and Kuya Brian to pass their NCLEX, Lord God. Gabayan niyo din po sila. Yakapan niyo po sila ng iyong wings, Lord God. Protektahan niyo po sila. Bigyan niyo po sila ng focus, photographic memory na maalala po nila lahat ng mga dapat nilang, yung mga napag-aralan nila, Lord God, na tatanggalin niyo po yung kaba nila, na magkofocus sila, and nahipuin niyo po sila, Lord God, na they will feel comfortable while taking the test. And kay Ate Kled, Lord God, gabayan niyo din po siya sa law school niya, na mapasa po niya lahat ng mga subjects niya or mga tests na dapat niyang gawin or kahit anong dapat niyang gawin sa school, Lord Jesus. You will be there for her. Yes. You will remove the stress, the pressure that she will feel, Lord God. Lord, we know that not only to Ate Kled, Lord God, but us, you will carry our burdens, Lord God. Kay Cruz Paras Santillan and Yokoy, we pray for their new home, Lord God. You will bless them, Lord God, and kung meron na silang new home, kung magkakaroon silang new home, Lord God, we pray na you will bless that home, that you will fill it with a lot of angels, Lord God. We pray, Lord God, na for Lourdes Alcaraz's husband, for the Lotto deliverance, Lourdes Alcaraz, for her knee pain, Lord God, release her from her pain, Lord God. You will touch it and it will be healed. You will show miracle to her and her family, Lord God, and then they will praise you more, Lord God. They will know your goodness in Jesus' name, Lord God. And we also pray for Tita Fepot and Stephen. Keep them away from COVID on their schedule for the doctor. Keep them away from COVID, Lord God. We rebuke, Lord God, any sickness or any diseases. And we pray, Lord God, that the results will be negative and that everyone else, Lord God. Overall, Lord God, lahat kami ditong nagpe-pray. Look after us, guide us. We pray, Lord God, na patuloy po tong prayer meeting, na mapag-pray din po naman yung marami pong tao, Lord God, na nangangailangan ng prayers. And Lord, give us more people po, Lord God, na makapagsama po sa amin para makapag-pray pa po, Lord God, na lumakas pa po yung prayer namin. And Lord, we know that didinggin niyo po itong mga prayers namin kasi mahal niyo kami at palagi kayo nandiyan para sa amin. In Jesus' name, amen. Let's continue to pray for protection, provision sa pregnancy. Sister Amy. Kindly unmute po, Sister. Kindly unmute. Okay. Thank you. Thank you, Lord God, sa lahat po, Panginoon, ang mga blessings mo sa amin, Panginoon. At nagpapasalamat kami, Panginoon, sa panibagong blessing na ibibigay mo sa family namin, Panginoon. Sa baby, Panginoon, Ibiya, O Lord God, going 6 months, Lord God, Panginoon, protektahan mo siya, Panginoon, may balance niya, Panginoon, ang kanyang trabaho, Panginoon, at saka yung kanyang gawain sa bahay din, sa anak, sa panganay niya, Panginoon, O God, keep them healthy, Panginoon, yan, hanggang sa makapag-deliver siya, Panginoon, O Lord God. Lord God, dinataas din po namin, Panginoon, si Christina San Benaventura, O God, na nagdadalang tao din, Panginoon, O God, i-bless mo rin po siya, Panginoon, at keep her healthy at ang baby niya, Panginoon, hanggang sa maka-deliver siya, Panginoon, O God. Alam namin, Panginoon, na ang mga baby, Panginoon, ay
blessing mo sa amin, Panginoon, O God. Salamat po, Lord, sa lahat ng mga biyaya mo, O God. And give us protection always. In Jesus' name, amen. Amen. Let's continue to pray for blessings, provision for their wedding. Tita Pepa. Hello? Yeah. Heavenly Father, we praise you. I lift up to you, Lord, si James and Joanna sa dahil nararating nilang pag-isang dibdib sa May 18, 2022. I pray, Lord, na i-bless niyo po sila, Lord. At habang sa pakalang parating na pag-isang dibdib, I pray, Lord, na the more makakilala sa inyo, na malaman po nila, Lord, na ang pag-aasawa ay hindi basta-basta, Lord, at maniniwala. At pinag-pray ko din po, Lord, na sana po, Lord, the more makilala nila sa iyo, lalo sa darating na kanilang pag-iisang dibdib, at parati nilang ilagay sa isip nila na parating si kayo ang nasa sentro ng kanilang marriage, O Lord, para maging masagana po sila, O Lord. Mag-bless po sila, Lord, gayon din po sa mga magiging anak nila, na, O Lord, palakihin nila ang mga batang ito in the knowledge of you, Lord, na sila po ang maging example, good example sa kanilang mga magiging anak, O Lord, na parating uunahin kayo, Lord, whatever decision they have to make in their coming marriage, O Lord, they learn to seek you first. Itaas po nila lahat ang kanilang mga magiging desisyon bago po sila gumawa ng anuman, O Lord. At naniniwala po kami, Lord, na pag ito ang ginawa nila, Lord, ang marriage nila ay magiging successful and they will have a longer relationship, O Lord. At magiging close po sila sa inyo at the more you will bless them, O Lord. Marami po salamat, Lord. At naniniwala kami na, Lord, na hinihipo niyo po ang puso nila, Lord. At itatanim niyo po sa isipan na, Lord, na ilagay kayo sa sentro ng kanilang marriage. Thank you, Father. In Jesus' name, amen. And blessings, provision for the following businesses and ministry. Yes, God. Tinataas po namin sa inyo ang mga taong ito na si Ginica Letelo, Evangelistic Broadcast Ministry ng iRadio LA, HQT Podcast na maging patuloy ang kanilang pagmi-ministry lalo na sa mga tao na mas marami silang for salvation, God. And maging maganda ang maging maayos ang takbo ng mga negosyo and maging mas maraming blessings pa po ang dumating sa kanila, God, na mas marami silang matulungan na maraming tao na nangangailangan din po ng trabaho. In Jesus' name, pray, amen. Amen. Thank you. Hallelujah. Thank you, Lord God. We continue to pray for blessings, provision, more job opportunities. Lahat po ng pangangailangan nila, Panginoon. Una-una, inaangat po namin si Sister Terry, Panginoon, na meron po siyang pain sa kanyang arm. Matagal na po ito, Panginoon, dalangin namin na pagalingin niyo po. At kung ano man yung iniinim niyang gamot ay maging effective, Panginoon, at magandang diagnosis mula sa kanyang doktor, Panginoon. Ingatan niyo po siya, Panginoon. We pray for job opportunities na bagong projects for Pastor Bong, bagong trabaho ko na Brother Renato, Panginoon, mga provisions sa pangailangan nila Bong Maranan, Desad Samadi, si Stephen po, Panginoon, na nasa salang, Panginoon, sa una bigyan niyo po siya ng schedule para po sa kanyang citizenship at pagka po siya ay nag-exam, bigyan niyo po siya ng sagot at kalakasan ng loob, Panginoon, para po maipasa yung exam, Panginoon. Ang ganun po mga provision kay Tess Victorio, Adrilin, Shalan, Vicky, Wage or Wage, kay Joy, kay Maria. We are thankful for the approval of tung para kay Jaya at we pray, Lord God, that there's as soon as possible reunion with her husband na si Derek, Panginoon. At alangin ang Panginoon ng aming simbahan na tuwing linggo na, Panginoon, na
na kayo po ang magpala, Panginoon, ng Los Angeles First Filipino Church of the Nazarene. Kayo po ang gumamit sa mga tao. Dalangin namin yung mga pastor, yung mga leaders, lalong-lalo na, Panginoon, lahat ng workers na patuloy na naglilingkod sa inyo para sa inyo. Ganun din ang mga members at attendees, so palain niyo po kanila mga puso, Panginoon. We pray for you, we lift up to you, Lord God, yung mga nagse-celebrate ng birthday ng mga kapatid mo sa simbahan, si Magsim, si Edward, Sophia, si Burnett, si Giselle, si Darren, si Pastor Manny, si Sarah, si Erza, birthday bukas, si Pastor Bert, si Nick, at saka si George, Panginoon. Ganun din, birthday din ni Sister Star, at saka ni Nanay Delia Serafina, na nanay ni Sister Hansel. Pagpalaan niyo po sila, bigyan niyo po yung desires ng puso nila. Happy, sa lahat po ng nag-isang dibdib, nagpakasal, Panginoon, na nag-celebrate na kanilang anniversary sa buwan na to, si Nanchaya and Derek, mention si Chorel and Liana Ascaraga. Pagpalain niyo po, i-bless niyo po ang union nila, yung marriage nila. Patatagin niyo, kayo po ang maging third cord at maging sila sa maraming tao, Panginoon. Dalangin namin ang mga workers namin na bibigyan namin ng parangal sa pamagitan ninyo, Panginoon. Kayo po mag-provide, magparamdam na mahal niyo sila at nagpapasalamat po kami mga pastor sa kanila bilang katuwang namin sa simbahan. Pagpalain niyo rin po sila, ibalik niyo po na siksikligli kumaapap ang kanilang mga pagpapagal at pagpapagod, Panginoon, para sa aming simbahan. Dalangin namin din, Panginoon, ingatan niyo po ang aming youth, ang Alab at Siklab sa December 3 na magkakaroon po sila ng manonood po sila ng sine sa Simi Valley. Ingatan niyo po yung magda-drive. Ingatan niyo rin po yung mga bata na wala maging kapahamakan at mag-enjoy sila. At pinaka-importante sa lahat, Lord, we pray maintindihan nila yung story mo about the first Christmas at ano ang purpose at reason para sa season na to, Panginoon. Kailangan namin din ang Christmas party ng Alab at Siklab. Ay po magpala, maging connecting event to. Madami ma-invita ng mga kabataan para mas maraming makakilala sa inyo, Panginoon. Dalangin namin ang Christmas party namin sa simbahan na kayo po ang aming paparangalan dahil birthday niyo, Panginoon, at maging pagpapala rin sa lahat na may invite namin na tao sa December 26, Panginoon. Kanina, Panginoon, dinadalangin namin ng courtyard, yung courtyard experience every Sunday. Kayo po ang mag-initiate ng evangelism, discipleship, praying for one another, aside from enjoying the food and the fellowship of one another, Panginoon. Dalangin namin na patuloy kayo na mangibabaw, manguna, at maging bida sa gitna namin at walang mag-take ng glory nyo kundi kayo lamang, Panginoon. We close in prayer and benediction with Pastor Bert. Pastor Bert. Kindly unmute, Pastor Bert. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Tunay, O Diyos, na napakabuti mo, Panginoon Diyos, sa iyong mga anak, lalo-lalo na sa iyong iglesia, Panginoon. At maging sa oras na ito, Panginoon Diyos, tunay, Panginoon, na ikaw ang aming nararanasan, Panginoon, sa iyong mayamang biyaya. Lord, salamat po at tunay nga, Panginoon, kagaya ng nasabi, Panginoon, wala po kaming may pagmamalaki, Panginoon. We cannot boast anything, O God, before you. And salamat po, Panginoon, sa iyong biyaya. By your grace, O God, truly, O God, even our weaknesses, O Lord, sa aming mga kainahan, Panginoon, doon kami ay lumalakas, Panginoon, at ginagamit mo ang kalakasan nito upang ikaw pa rin, Panginoon, ang mabigyan ng parangal. Salamat po, Diyos. At even though, Lord God, we are not perfect in our prayer, and sabi mo nga, Panginoon, na minsan hindi namin alam kung ano ang aming mga idadalangin. We cannot even utter a word, O God. But it is you, O God, the Holy Spirit, is the one who help us, O God, to pray. Kaya kahit sa panalangin, Panginoon, wala rin kaming may pagmamalaki. Kayo pa rin, Panginoon. And you are the intercessor sa Ama, Panginoon, na namamagitan. Kaya salamat po, Diyos,
kayo po ay nandyan at yung mga dalangin namin na inyong pinapakinggan. At ito'y parang mabangong samyo. An incense, Lord God, that that aroma that is inaalay, Panginoon, sa iyong trono. Kaya salamat po, Panginoon, sa aking mga kapatid. Patuloy, Panginoon, na ang kaugaliang ito, Panginoon, this attitude of spirit of God sa intercession or in prayer ay manatili sa iglesia. For we know, Lord God, this is the backbone of the power or the power of the Church of God. Kaya salamat po sa iglesia, sa mga panibagong pangunguna ng iyong ng aming pastor, Panginoon, our lead pastor, at sa mga manggagawa namin, Panginoon, na itong kulturang ito, Panginoon, na iyong kalooban, Panginoon, ay nawa ay manatili. At nakikita namin, Panginoon, kung paano ka kumikilos sa iglesia, Panginoon. Kaya kami po ay namamangha. Kaya salamat po, Diyos. Ikaw lamang talaga ang aming tinataas. Wala po, Panginoon. There's no one. Kaya yung palagi sinasabi namin na isa lang ang bida sa iglesia at ang pangalang ni Jesucristo. Oh Lord, we thank you tonight. And as we rest, oh Lord God, retire tonight, Lord, we ask and we pray. Continue to watch over us, oh God, and to minister to us even in our sa aming pagtulog, Panginoon. Ikaw pa rin, Panginoon, ang aming maranasan, Panginoon. So salamat po, Diyos. At kami po ay nagpapasalamat na kagaya ninyo sinasabi ng iyong mga salita. Kapag kami nanalangin, Panginoon, ito ay amin ang tinanggap ang iyong mga kasagutan at magpasalamat na kagad. Lord, right now, I just want to thank you for all the prayers that we lift up to you, Father God. Alam namin na true faith and by faith, O God, na ito ay sinagot niyo na, Panginoon. Salamat po. Ingatan mo nga ang bawat isa sa amin at maging sa aming pagdimbing dimlay sa gabing ito, Panginoon. Let your holy angels, O God, watch over us and protect us, Father God. Ito po ang aming hiling at dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Tayong lahat ay magsabi. Amen. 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 And amen. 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 Okay, okay. Before time picture taking, reminder lang, bukas meron bang ano si Saray? Ay, wala pala. Wala pa lang. Happy Thanksgiving pala sa inyong lahat bukas, no? Bukas na pala 'yon. Yeah, Thanksgiving, walang Bible study ang mga youth. So, sa Friday, meron tayong Bible study, and then Saturday, meron tayong ocular visit at saka magpipray sa usap sa basketball. Anong oras yung ocular na alis natin? Alas 8. Alas 8. Yeah. Tapos po sa Sunday ay nako big day yan kasi Workers Appreciation Day, Thanksgiving celebration natin at birthday ni Pastor Bert. Ayan. Okay. Merkulis pala ngayon, wag na kayong kumain. Anong gusto niyo? Good news or bad news muna? Bad news. Good news. The good news. The bad news is ubos na raw yung mga ano, yung mga baboy. Naubusan daw ng baboy, I don't know. Well, pero meron pa ring lechon kahit papaano. Tuloy pa rin ng Pasko or tuloy pa rin ang lechon celebration. Praise God. That is the good news na God is good. Amen. Magandang ginagawa ng Panginoon sa iglesia. And let us use this as a connecting event. Palagi nga na sinasabi ni Pastor na as we have our time together, fellowshipping, and itong pagkakataon na ito, tayo mag-imbita, no? At nawa ay marami pang makakilala sa ating Panginoon. Amen. Saka nakita ko na yung turkey dyan kanina sa baba namin. mukhang babiyahe sa linggo yun dun sa LA Pilnas. So, naisip namin na hindi pa tayo mahilig sa turkey mga Pilipino. Pero napansin namin, ang dami na nating non-Pilipinos. Napansin nyo ba? Dami nating members na non-Pilipinos ngayon. Oh.
Eh sila ay kumakain, wala naman silang pakialam kung di tayo kumakain ng turkey, sila kumakain eh. Eh sige, kailangan meron din na para sa kanila. Oo. So nagbubunyi lahat ng baboy ngayon dahil hindi sila ang kakatayin, puro turkey. Puro turkey ang kakatayin ngayon. Ay, yung mga manok, masasaya ngayon, tsaka baboy, tsaka baka. Turkey. So, ayun, at ano pa, ano pa mangyayari? Na-approve na yung ating volleyball, January 16. Yeah. Thank God. Yung event yun, ha? Mag-iimbita tayo. At tapos, eh, sabi, eh, pwede rin daw nating ibaba yung table tennis kung gusto maglaro mga bata. So, yun. Excited na naman tayo sa darating na linggo. Mm-hmm. Masusubukan na natin yung mac and cheese natin sa linggo. Pakita mo nga, Jai. Pakita mo. Agong mainit-init pa bumili po no na bagong nag-upgrade ang ating simbahan. Ayan, pakita mo siya. Ayan no. So ang computer na to magpapabilis sa sistema nating lahat. Malinaw, pabinubuksan tapos naka-live na tayo, balik na tayo na 9 o'clock. Ayan. Bumili siya ng mansanas. So, pansin nyo, madami ng pagbabago sa simbahan at ayan ay gawa na noon sa tulong ng mga workers na talaga naman nagpapagod, nagpapagal para sa kabubuti ng simbahan. At marami nang pumapasok na hindi natin kakilala, so trabaho natin, kilalanin natin sila. Kaibiganin natin ang balik-balik lang, kumbaga. So, okay, ano tayo? Last picture. Okay, malayo. 1, 2, 3, and smile. There you go. Oh, gising pa si Anaya. Ay, Anaya. Oh. Si Aldrin po yan. Umapila po yung mama ko eh. Si Alice daw, kamukha rin doon ni Aldrin. Si Allison halo. Pero mas parang lumalamang sa'yo. Si Anaya. Si Anaya talaga. Oh. Yeah, Aldrin na Aldrin. Yung picture, yung picture ni ano ni Aldrin ng bata. Niya. So, yun. See you. Kita-kits tayo ulit. God bless you guys. Salamat sa lahat. Good night. Happy birthday. See you po. Bye, Anaya. Happy Thanksgiving. Bye-bye. Happy Thanksgiving. Bye-bye. Everybody. Good night. Bye-bye. Bye-bye. Abusog kayo.